Welcome back mga isko, mga iska. Nandito po tayo ngayon sa Onay Beach, dito po sa Barangay Doña Luisa, Lauang, Northern Samar. Wow, ang daming tao. Ayan o, yung iba nasa tubig, nagbubulyas. Yung iba nahuhubog sa baras. Ayan. Ngayong araw po ginanap ang kick-off ng Summer Festival dito sa Lauang, Northern Samar, at dito po yan ginanap sa Barangay Doña Luisa, Lauang, Northern Samar, dito po sa Onay Beach, ang pinakasentro ng turismo ng bayan. Samot-sari ang mga aktibidad na gagawin ng bayan para sa Summer Festival para lalong painitin ang inyong summer. Ayan, tara guys. So ang lahat ng ito ay naging posible po dahil po sa panguna po ng Barangay LGU, ng Barangay Doña Luisa, Lauang, Northern Samar, at syempre pati na rin po ng Lauang Tourism. So ayan o, ang dami po mga paninda dito. Ayan, mayroon po ditong mga samot-sari po yung mga paninda nila dito. Pambili lang po ang wala kami. Kaya silip-silip na lang kami para hindi kami abatin. Ayan, napakaraming activities na gagawin dito. Mayroon pong singing contest, mayroon din pong naganap kaninang umaga na boat race, at marami pang iba. Lalong-lalo na inaabangan po yung gagawing bikini open. Ayan. Excited ang lahat dyan, lalong-lalo na kapag open na. Doon talaga sila excited sa part na open. Pag close, wala na. So ayan guys, ang dami-daming tao dito. Sa tansya ko kung hindi ako nagkakamali, kasi manghuhula naman ako. Humigit kumulang nasa 500 yung lahat ng manandito. Yung iba nandun lang sa tubig kasi walang pambili ng snack. Yung iba nahubhub lang sa baras. Ayan, at pinapangarap na maging buhangin. Ayan, yung iba naman naglakad-lakad lang. Kagaya namin, walang pambili, kaya nandito lang, lakad-lakad lang, tingin-tingin lang. Ayan, marami na rin nanginginain dito. Nanginginain talaga. At may mga tent pang nakaabang para pa sa iba pang mga magtitinda na wala pa ngayon, dahil hindi pa naluluto yung kanilang karanon. At ayan, may nag-ughaw sa akin, oh. Ala, pan-shoutout ako sa niyo mga ex. Mga ex. Mga kaibigan. May puro lang kami, boy. Shout out. Yan. Salamat magsiwarayasan. Libre niya. Wag. Mapahamak tayo. Libre niya nalinis. Big Mac. Ibaro pa lang, kami ng mga nililigan. Takbata, good. Kaya nagpot ko bang tourism? 30 minutes lang. Hindi kami. Ayan, umalis na tayo doon dahil baka tagayan pa tayo. Alam niyo naman, wala akong bisyo. Baka magbabad ako. Ayan, no? Ang dami-daming mga tao, pero mga nandito nakatambay lang. Tapos yung iba naglalaro lang ng buhangin. Yung iba naman nakatingin lang, kagaya sa amin. Tapos yung iba naman basta nag-aabang. May mga kikitain. Yung mga mag-e-ex. Tapos yung mga magkarabit baka nandito. Paboritong lugar ito dito ng mga ng mga magsing-irog. Magsing-irog sa taob. Ayan. Ayan, ang ganda-ganda po dito sa Onay Beach. Dayo na po kayo dito doon po sa ating mga kababayang Lauanganon, pati na rin po sa lahat po ng mga Warayno na malapit lang po dito sa bayan ng Lauang, Northern Samar. Dayo na po kayo, napakaganda po ngayon ng Onay Beach, lalong-lalo na po ngayong summer, dahil napakarami pong event na gagawin dito ang kanilang barangay. Ayan, sa panguna po ng Lauang Tourism Office, pati na rin po ng kanilang barangay LGU. Grabe, ang daming tao. Ayan, oh. Sila po yung mga gusto na lang maghubhub sa baras. Sa baras. Ayan, no? Grabe, ang daming tao. Subukan po natin yung makausap si Kapitana kung hindi man ngayon
sa mga susunod na mga araw para malaman natin kung ano pa yung mga ibang mga activities na gagawin dito para sa kanilang summer festival. Ayan guys, thank you so much sa inyong pagsama sa akin sa ating biyahe dito po sa Onay Beach. Dahil na pa kayo dito, napakaganda po talaga ng Onay Beach ngayon. Ang dami pong mga chika babes.